guys, welcome back sa ating channel. At ang gagawin natin ngayon ay DIY 3 USB hub. Tapos ito yung diagram nya. Tapos yun, kung bago lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell para lagi kang update sa ating mga video. So yun, ito yung diagram. Ito yung gagamitin natin. F to female, M to male. Ito. Gagamitin natin ito. Itong mga to. Madami tayong ganyan eh. Ipon lang natin. Yan. Ito, female. Ang mga female. Tapos kapag male naman ito. Kasi dalawang klase yan. Ito yung male. Tapos ito yung female. Tapos ito yung diagram yan. Ang gagawin ko na lang itong red saka black na lang. Yun na lang yung gagawin ko. Hindi ko na lalagyan tong gitna. Pero kung gusto nyo lagyan ng gitna, ito yung diagram nya. Magkoconnect na natin. Yung red, i-connect natin dito. Sa isa dito. Isa nito. Isa nito. Ganun lang din. Ganun lang din sa black. Tapos kung nalagyan natin to, pwede din mga natin lagyan yan. Ito yung magsisilbing weight natin. Yan eh. Apat yun eh. Ito yung magiging white. Ito yung green, red. Kung mapapansin nyo dito ay apat na kulay siya. Black, green, red, tapos white. Ito yung white natin. Tapos yun, ginawa ko na din siya ng cardboard kanina. Maliit na box lang. Tapos ito yung may butas. Nakaganyan siya. Ayan, nakaganyan. Papasok yung isa. Tapos yung isa nakalabas. Nakaganyan. Parang isa nakapatong, isa nakapasok. Ito natin. Yan. Yan, nakaganyan siya. Tapos ito cardboard. Ang size lang nito ay 3.5 cm. Oh, 3.5 o 35 cm lang. Mga ganito lang siya kalaki. Ganito lang. Yan, ganyan lang siya kalaki. Ganyan lang. Tapos ito ay 3.5 parehas box. Tapos ito sinukatan ko na din to kanina. Ito ay 2 point. Ito ay kalahati lang ng 1 cm. Tapos ito ay I think nasa 1.5 mga ganon. Tapos yun. Tapos ang kailangan pa natin ay wire. Ang wire na gagamitin ko ay solid. Itong solid ito. Yan, kuha lang tayo konti. Yan, dito lang kahaba. Dito lang kahaba. Kaya dalawa lang yan. Kasi sabi ko nga, red and ano lang ang gagawin natin. Red yung saka yung itim. Red saka black. Tapos, pasok natin muna dito. Pasok natin. Alamin natin kung saan yung red. Ito yung red natin. Ito yung black. Lagyan ko pentel yung black natin. Lagi tayo malito. Kuha tayo pentel. Lagyan natin ang pentel. Lagi tayo malito. Dito yung black. Yan. Tapos lahat sila lagyan natin. Para di tayo malito mamaya. Ito yung black. Yan. Tapos isa na lang. Ito yung black. Yan. Para mamaya kapag hininang na natin siya hindi na natin ano yun. Tapos yun, lagay mo natin diagram. Nalagay ko sa dulo yung link itong diagram na to. Tapos iguglugan ko muna to dito, itong mga to, saka tayo maghihinang. Gawin tayo ng glue stick. Tapos kailan ko pa sinaksak to, siguradong mainit na to. Yan, pasok natin. Tapos lalagyan natin to. Ito lang, hilid lang muna. Tapos yan, nakaganyan yung mga yan. Ay mali, dito pala to. Yan. Siguro din tama lang Ay putol siya. Gawin ko na lang, anin ko lang siya ng tugtong.
Lagyan ko na lang siya. Putol. Sayang. Tagalin ko muna to. Ito muna ilalagay kong dalawa. Tapos titignan ko pa kung gagana pa yung isa. Yan. Tapos, isa yung block natin. Ganyan tayo. Tapos pa ganyan. Ganyan. Lagyan natin gusto. Ako kung magiging 2. Magiging 2 na lang yata to. So kung magagawa pa natin yung parang itong isa. So ito naman, kabila. Pero, hindi ako kung may mahanap akong ganyan. Black. Yung black. Ganyan siya. Yan. Kaya akong pantay dito. Tapos kung gusto nyo ako kaberan, o kaya kulayan eh, sige. Napakita ko na naman sa inyo yung paano. So yun, babalikan ko kayo. Hanap muna ako nito. May papalit. Tapos papatuloy na natin yan. So yun muna. Babalik. So yun guys, ito na. Nakahanap na ako. Yan. Yan, nakahanap na ako. Tapos didikit ko na lang siya dito. Hanapin ulit natin yung block nito. Kung nakaganyan sila, yan. Ang block niya. Ang block dito. Ito ang block. Pero sure, lagyan natin yung USB natin. O ng port. So ba yun? Ito. Ito. Ganyan siya. Ano siya? Pag ganito. Yan. Ayusin nyo lang yun. Yan. Tapos ito yung block niya. Lagyan ko ulit ng pentel. Ito block. Yan. Tapos tanggal natin. Tapos yun naka. Hindi yata maayos. Ito ayos natin to. Yan. Pwede tanggalin yan. Yan. Tapos babalik ko lang. Huwag naman sana. Huwag kang maputol. Huwag kang maputol. Huwag kang maputol. Tagal ko muna to. Okay, natanggal. Kasi yun. Babalik na lang natin to. Pagbalik yan eh. Usot. Ganito. Ganyan siya. Tapos, putol nga. Gagawin ko, kuhaan ko na lang to. Yung isa. Hindi na natin kuhaan to. Yan o. Sasanggalin ko na lang to. Naputol siya. Yan. Tapos kakabit natin ito. Yan, okay na. Tapos lagyan ko na siya ng glue stick. Yung loob. Abot ko yung loob. O hindi. Ayun, tanggal pala. Yan, tignan natin loob. Yun, maabot naman. Parang ang liit niya. Putol na naman. Kainis naman to. Napuputol. Tanggalin ko muna to. Natanggal to eh. Subukan lang natin ganun yan. Gusto. Tanggal na yan. Yan, tatanggal siya. Putik yan. Pag wala pa ako nakikita ang ganito, gagawin ko na lang is dito ko na nililipat to. Lilipat ko na lang yung mga nandito, no? Ganun na lang din. So, ay dito. Hindi natin kung maayos. Dito. Lipat ko na lang silang lahat. Ito ay dito. Yan, tapos yung isa. Yung isa ay naiiwan pala sa loob. Naiiwan sa loob. Yung ko, susukitin ko na siya dito. Pag ito hindi ko nagawa, gagawin ko is itutugaw ko, ano ko na siya, dalawa ko na lang siya. Tanggal na lahat. Tanggal na nga lahat. Yan. Tapos meron pa ako dito. Ano ba yun? Meron pa dito. Ganito. Ayan.
wala din yung loob. Baka dito ko na siya ilipat, no? So okay pa siguro dito. Yan. Kahit dalawang dulo lang eh. Yan, okay siguro yan. Tapos isa laglag isa. Yan. Yan lang naman ang kailangan natin din eh. Dalawang dulo. Tapos i-glue stick ko na siya para sigurado tayo. Yan, glue stick. Glue stick na siya. Tapos ilalagay ko na siya dito. Paano ba yun? Sundin na lang natin yung magkakaano nito. Ganito siya. Yan. Tingnan natin. Tama. Yan. Dalawa na lang yung nilagay ko. Tanggalin ko muna itong pilit. Yung kadat. Yan. Tanggal na. Tapos kakabit ko siya. Titingnan ko muna kung hindi kasya yung butas. Hindi natin padaanin yan. Tapos to, gagano na lang natin yan. Pero hindi natin sa likod natin papadaanin. Gagawin ko, kailangan ko na lang siya. Yan. Stopin ko na siya dito. Yan, kasya siguro yan. Ganyan siya. Ang kasya na. Yan, ganyan siya. Tapos i-glue stick ko na. Yan. Sa Shopee alam ko may nabibiling ganito eh. Kaya ako, inano ko lang, yung mga nasira kong, mga sira nating mga charger. Pwede na yan. Tapos yan. Okay na yan. Nilalagay yung gitna. Tapos ngayon iba-wiring na natin siya. Itong dalawa ay dito yan. Magkakasama yan. Ganyan. Ganyan siya. Nabalat ako na lahat ko. Mga kalahati siguro. Tapos gagawa ko pa ng wire to. Hanapan pa natin ang wire to. Dudugtong ko na lang siya. Tapos yun. Kasya siguro to. Ang kasya na. Kabalatan ko na lang yan. Dahan-dahan na sa paggamit ng mga gagamitin niya dito. Lalo na sa cutter o gunting. Yan. Kabila. Ito ay solid na gagamitin natin sa kanya. Yan, ayan. Tapos yung negative natin ay gagawin kong puti. Tapos ang positive itong green. Tapos kailangan natin ng holder. Siguro natin natin holder. I-hold natin dito sa kabila. Tapos ito. Yan. Tapos tinagin na ito. Yan. Tapos lalagyan ko muna ng mga LED yun. Yan natin ng LED. Tapos, ano na natin to. Soldering iron natin. Ang negative natin ay puti. Yan, okay na siguro yan. Tapos to. Tapos dito. Yan. Yan. Yan, tapos to, tanggal. Okay siguro yan. Tapos itong green. May positive. Dali ako na soldering iron natin ng dito. Tapos, select na natin siya dito. Hindi natin natin. Ay, sumawad. Balat mo. Balat mo. Tapos natin ito. Yan. Tapos dito. Yes. Tapos, ano na natin. Tignan ko na lang siya. Yan. Tapos yan. Tapos
Tapos mababa ko na to. Glue stick ko na siya. Tanggalin ko muna. Naano ko to. Ayun o. Yan. Naka-ayos na siya, di ba? So, glue stick ko siya. Para hindi matanggal. Yan na kayo siguro yan. Tapos, hintayin ko muna matuyo to. Tapos, babalikan ko kaya. Tapos yan, tuyo na siguro. Gawin natin, tetesterin natin dito. Diba? Tapos to, tatanggalan ko muna ng balat to. Kasi puputulin pa natin yung ganyan. Tanggalan ko na ng maliit na balat lang. Tanggal. Yan, kahit ganun kalit lang. Yung gawin. Positive natin. Tapos gagawin ko yung papasok ko muna itong dalawa natin. Kasi yung USB natin. Ito. Pasok ko muna. Yan. Napasok ko muna siya dyan. Kahit saan dyan. Hindi ko makapasok. So dahan-dahan na kayo sa paggamit ng glue stick. Mamaya nasobrahan kayo pumasok sa loob, hindi papasok yung USB port niya. Tapos yan, titest natin siya. Patay ng tester. Mag-gets cut news yung may sign na may song. Ang song sign. Tapos ito, lagyan natin dito. Isa. Sa green. Tapos lagyan natin dito sa may red. Tapos dito, kahit yanin natin. Dito na natin. Tapos dito. Ayun. Wala tayo masundot dun. Ito na nga muna natin. Ito natin ilalagay. Yan. Tapos tingnan natin likod. Okay naman siya. Lagyan ko. Ipitest ko. Yung likod. Ito. Ito wala. Ito ba positive? Tama naman ah. Ayan. Pero, susubukan natin yung lagyan natin sa kanya to. Yan. Tapos, lagyan natin ito dito. Ito. Lagyan natin ito. Tapos ito. Wala. Parang ganyan ata ito eh. Lagyan natin. Wala. Ito na siya. Lagyan natin. Mamaya tanggal. Ito wala tanggal. Lagyan natin. Yan. Yan, okay na yan. Gagawin ko na lang muna. Test natin to. Tanggalan ko yan. Tapos to. Tapos kakabit ko muna to. Itong dulo nito. Kabit ko muna siya. Tapos ang gagawin ko eh, lagyan ko na lang siya ng, kabitan ko muna siya ng adapter. Tanggal ko na. Sige natin. Tapos hindi ko muna siya hinangin. Tatap ko lang. Yung positive natin. Pag hindi ko man yung pangatlo eh, gagawin ko, puputulin ko na lang, gagawin natin siyang dalawa na lang. Ayun lang yun. Kasi wala tayong mahahanap pa ganyan. Okay na din naman yan. Okay lang kahit dalawa. Nakatulong pa rin naman siya. Tapos kung wala extension. So extension. Sasaksak ko muna to. Okay dito. USB port. Tapos saksak ko yung extension natin. Tapos saksak natin to. Tapos buksan natin. Nakabukas na. May pula. Tatago ko muna itong tester natin. Ito ko sa gilid. Tapos susunod natin ito. Tapos susubukan natin sa kanya itong bagong bilhin natin yung gagana. Tama ba? Tama na. Dahan-dahan lang muna. Yun, gumagana. Ngayon may ilaw sa red natin. Hindi siya. Okay lang red. Baka may tanggal sa likod. Hindi natin kung may tanggal sa likod. Kasi ayaw gumana. Ayun, may tanggal nga. Ito. Tanggal yung ito. Tapos mga ito ba? Tapos
yan, wala na. Yan. Gumagana naman siya, diba? Isa pa. Yan, okay na. Tapos, galing ko muna. Tapos tayo sa kabila. Testing natin dito sa kabila. Yan. Ito ay heat. No? Sa may ano. Pag ito yung mainit eh, yun, wala na siyang ilaw. Ano, mainit naman. Okay na mainit ko. Tapos, ayos mga ito. Yan. Pero, ayoko nang ganito. Ayoko gamitin ito eh. Matatanggal talaga sa record. Ayusin lang natin. Yan. Gawin yan ka na lang eh. Gagawin ko na lang siyang dito. Cha-charge ko tong DIY nito. Yun, may charger yun. Diba? Diba ito pag umilaw eh, nag-charge. Patay nito. Ito. Tapos, subukan muna natin dito. Ngayon kasaksak ko muna dito. Tapos dito ko siya nasaksak. Ayan. Tapos tingnan mo. Charge siya. Ano, may red. Buksan natin. Makita nyo. Yan, may red, diba? Tapos, lagay ko muna siya sa gilid. Yan. Buksan ko na lang. Tapos gagawin ko eh, ano ko na lang siya. Kaya tanggalin ko na lang muna ito. Tapos sasangalo ko na. Yan, kita naman, diba? Gagawin ko, dito ko siya isasaksak. Test muna natin. Kasi daling gawin yung bahay niya. Tapos sasaksak natin ito. Sasaksak natin. Tanggal yun. Negative natin. Ayan, nag-charge siya. Ayos natin sa likod. Baka may tanggal na naman. Ayan, tanggal ito. Na ayaw yata gumana kanina. Tanggal siya. Yan. Okay na yan. Tapos, may panalo sa kabila. I-charge siya. May pala dun. Tapos dito. Wala. At wala. Wala ka lang. At wala ito. Yun. Wala na kami itong ayos. Ayun o. Ayos na. Ito. Yan, may ilaw. Tapos, itong dulo. Ito. Ito ba pinakakamit ng maayos. So, pag ito hindi gumana, ang gagawin ko na lang is putulin ko na lang siya. Oo. Putulin ko na lang. Tapos, iano ko na lang siya. Ayaw talaga gumana. Kaya talaga. Hindi natin i-try. Nilagay na siya dito. Tanggal ba? Nilagay natin saan. Yun. Ayan, tanggal na naman to. Yan ang maayos pagkakahinang niya. Yan. Gagawin ko. Tatanggalin ko lang itong dulo. Tapos ipipix na natin yung hina. Fix natin yung hinang niya. Yan. Tapos tanggal ko na itong dulo. Gagawin ko na siyang dalawa. Yan. O kung ba tayo gumana nito. Yan gagawin ko. Tanggalin ko na siya. Kuha tayo ng yung plies. Tanggalin natin siya dito. Ito ay dalawa na lang. Tapos gugupitin ko na lang siya dito. Dito, gugupitin ko na lang. Kuha tayo gunting. Gugupitin ko na lang siya dyan. Tapos yun, ayun lang yan. Tapos gagawin ko. Tanggalin ko.
Gagawin ko muna yung nandito. Ito. Gawin natin to. Gagawin ko muna sa gilid to. Extension. Tatanggal. Ito sa gilid. Gagawin ko is ito. Okay na to. Glue stick ko na lang siya. Para hindi siya matanggal kaaga. Sure tayo. Yan. Okay na yan. Tapos puputulin ko siya dito. Putulan ko siya dito. Hanggang makalit lang sila. Ang positive natin, yung negative. Gagawin ko hanapan ko muna ng wire to. Magandang wire para i-connect na natin dito. Kabalikan ko kayo. Yan, ito yung gagamitin kong wire. Ilagay ko na sa gilid ko. Isasabit ko muna ulit to. Ano natin, ano natin. Tapos lagay natin sa gilid yan. Gusto, lilinis muna tayo. Bago tayo gumawa ulit. Ano natin, dito natin lalagay yan. Tapos yan, gagawin ko na dito, tatanggalin ko na itong green. Saka to, tanggalin ko na siya dyan. Hindi natin kailangan yan Gamitin pala natin to. Tapos to, tatanggalin ko muna. Tanggalin ko muna to. Tanggalin ko muna tong green. Patuloy ko lang alang. Yan. O yan. Tapos ito. Ang gagamitin natin. Patuloy ko muna to. Tapos babalikan natin siya. Yan. Patuloy na. Ito ay dalawang wire lang yung loob. Ito yung sasabi ko sa inyong peke. Kung gumawa tayo ng charger. Ito ay peke. Yan na dalawa. Ang positive natin dito yung red. Tapos negative natin yung white. Gagawin ko yung second way. Idudugtong ko na lang. Hindi na siya hinangin. Tapos walkan lang natin ng konti. Yan. Okay na yan. Tapos ito ay malambot. Sabi ko sa inyo. Peke nga Tapos suko mo na yan mga yan. Tapos yan. Testerin ko. Lalagay ka na yung dalawa dito. Tapos dito na lang tayo. Isa-isay natin. Ay, tumunog. Yan. Kabila. Yan. Ayos naman yung wire. Gagawin ko na lang. Bilis. Lalagay ko na siya dito. Dudugtong ko na lang siya dyan. Tapos kuha tayo nung ito. Ito. Gagamitin natin to. Isang ganito lang muna. Ito. Maliit-liit lang. Sakto naman sa wire ngayon. Putulin ko muna siya. Putulin ko. Tapos pasok ko siya dito. Yan. Lagyan natin siya dun sa dulo muna. Kasi hinangin pa natin. Ito. Lagyan natin yung positive. Yung positive. Tapos hinangin na natin. Nandala sa pagkakataon lang. Pwede ka nalagyan ng paste. Okay, sige ito. Yan. Yan okay siguro yan. Tapos, pwede natin yan. Pagkala natin. Sa anak, pasya siya. Yan, pasya na siguro yan. Tama yung pambili lang natin. Kitang-kita naman matama. Yan, mga yan. Isang ganyan ano lang ito. Oo, kasya na yan. Tanggal. Yan, kasya naman siya. Yan, kasya. Tapos yung itim mo lang, maganda siya, gagawin. Ito, itong itim. Tapos i-testerin natin. Ganun na ulit tayo. Yan. So, may nakita yung soda, gupit na lang natin yun. Para lang makapal. Kaya natin siguro yan. Kasi hinangin natin. Yan. Tapos itin natin. Yan. So bago yan, ito muna. Testerin muna natin ulit siya. Yan.
Doon ulit natin lalagay. Tapos sa isa. Kaanin ko na siya dito. Yun. Yun, okay naman. Ngayon ilalightaran ko muna ito. Ilalighter natin. Pero pag walang lighter, ang gagamitin natin ay soldering iron na lang. Okay. Yun na. Kailangan lighter. Yun ang gagamitin ko. Yung lighter na to. Papatayin ko muna yung electric pa natin. Tapos gagawin ko, sisindihan ko na lang to kasi ayaw na gumana. Sisindihan ko na lang siya. Yan. Tapos gawin natin yan. Kahit sabay na yung sa dalawa. Yan, okay na yan. Gugunawakan, saglit lang. Tapos ilalagay pa tayo dyan. Ang ilalagay natin dyan, lagyan pa natin siya ng ganito. Kasya ba? O, yung mas malaki siguro dyan. Kaunti. Opa. Mas malaki siguro kaunti dyan. Siguro ito. Kasya. Ang kasya naman. Gagawin ko, tatakpan ko lang to. Hanggang dito lang. Putulan ko lang to. Putol na to. Kahit ganyan kalaki. Yan. Tapos lalagyan ko pa ng isa yan. So ilalagay ko dyan ay ito. Kasya naman dito. O yung isa. Medyo malaki. Yung isa na lang. So siguro kasya na siguro ito dyan. Kasya naman siguro yan. Lahat pala. Lagay ko muna doon. Yung gamitin natin. Yan. Tapos ito. Yan, dito natin siya lalagay. Yan, tapos kasama to. Dito natin ito idaan. Yan, nakaganyan na lang siya. Tapos inaano na natin siya. Lalighter na lang natin siya. Ganun ulit. Ano natin siya. Yan. Ito munang malaki, unahin natin. Basta maliit. Yan. Okay na yan. Okay siguro yan. Pero anuhin pa natin siya. Isa pa. Mag-ingat kayo sa paggamit ng lighter. Yan. Itong itim. Okay na yung green eh. Yung itim na lang. Okay na siya. Tapos gagawin ko, i-connect na siya dito. I-connect na siya dyan. Buksan natin yung electric fan. I-connect na natin siya dyan. Sabi ko nga yung positive natin is yung red. Tapos negative natin to. Maganyan sila. Gagawin ko, lalakayan ko to. Kasi solid yung paglalagyan nila. Yan. Lakayan natin yan. Tapos dito. Ay, hindi natin pa. Tapos kabila. Yan. Gusto, tangan ako na din ang balat. Ay, kulit lang. Hilahin ko na lang yan. Basta. Yan. Hilahin ko yan. Tapos yung negative nga natin ito. Tapos positive. Lagyan ko, lagyan ko ulit siya ng maliit lang. Ito. Tuloy ko ulit sa gitna yan. Tapos gagawin na lang natin dito sa solid na natin siya ilalagay. Yan. Tapos kabila. Tapos ito, kabitin natin to. Magiging ano na lang ito yung yan. Hinilang na lang magkapatida dito. Kasi solid yung pinagkabitan natin.
Yan, ayos siguro yan. Tapos kabila. Tapos gagamitin na siguro dito yung soldering iron natin na susunod dun sa lighter eh. Yan. Tatanggal diba? Sabi sa'yo eh. Nakatibay naman talaga dito yung soldering iron natin. Yan, ayos yan. Tapos sinigil na natin dito. Tapos, yan. Tapos, yan ulit. Alagyan mo natin siya dyan. Yan. Saka siya. Yan siguro yan. Ganun pa dito naman natin siya itutok. Yan. Yan kasya naman siguro. Yan kasya. Hindi pa. Okay na. Tapos ito, ayusin natin to. May makapal, may manipis. Yan. Okay na siguro yan. Tapos lalagyan natin siyang ganun. Yan lang din. Ano na nga may makapal. Nagpisa natin siya. Tanggal. Wait lang. Yan, tanggal siya. Ayusin natin yan. Ayusin natin siya dito. Tapos may ganyan. Ipawawin na lang ulit natin. Kaya, ituloy na lang ulit to. Tulong na lang to. Ito ang nasa mga dito. Tapos, gagawin natin. Yung gagawin ko na lang siya. Pato ko na lang siya. Lagyan ko na lang ng lid. Pato ko na lang siya. May siya bubuhol. Yan, okay siguro yan. Tapos, ipito ko mo siya. Pwede mo ano. Yan. Tapos, ito na lang gamitin natin. Kasi, pwede naman ito. Yan. Yan ako yan. Tapos, lagyan ko. Sumulan ulit natin. Exercise natin kanina. Tanggalin natin sa mga kalit. Tapos, pabalikan na natin. Yan. Tapos ito. Tapos ito. Sumulan natin siya. Tapos, sa'yo ulit. Sumulan natin. Ito. Pwede muna siya yan. Yan. Mayroon siya yan. Tapos, sumulan ulit siya. Yan. Tapos, saka ulit ito. Yan. Nagka-charge. Kabila. Tapos, kung gusto yung damihan. Yan. Nagka-charge siya. Kung gusto siya damihan. Yan. Gagamihan nyo lang ito. Tapos, ganito lang ulit. Tapos, ang gagawin ko. Tanggal nyo ito. Hindi natin gagamitin ito. Gagawin natin ito. Kung natitira naman dyan, islugan. Oo, kasi yun yung gagamitin natin. Dikit. Tapos ito, didikit ko na lang ito dyan. So, ganyan ano lang. So, hindi tayo, maano. So, hindi kalat yung wire natin. Ano ba yun? Plastic natin. Plastic. Ayan. Okay, ulitin niya yata. Ayan. Okay talaga. Ayan, sakto. Ayan. Tapos, papatayin ko muna yan. Patayin ko muna siya dyan. Ayan, patayin ko muna yan. Tapos, sukatin ko muna to. Tapos, sukatin ko para mabawasan natin yan. Sukatin ko siya sa, ano siya eh. Sino mga nasa 7. 7 siya, 7. Pabawasan natin ito ng 7. Sige muna sa gilid mga ito. Bawasan natin ito ng 7. 7. Nakita sa niya ay 7. Tapos, kuha tayo ng tapis. Bawasan na natin siya. Pero sakto lang ito. Yung tatlo yan. Pero kung gusto yung gawin tatlo, kanina lang ginawa natin kanina. Tapos yan. Yan, so yan. Tapos, pinutin ko na siya. Bago lang yung gawin natin. Yan. Tapos, kabila. Ay, di, tanggalin mo isa. Kasi tama sinilak na. Ganyan na siya. Pagyan ko, nalagyan ko na siya ng cutter. Ibigit ko na siya ng cutter dito. Tapos, gagawin ko na siya. Nalagyan niya na lang siya. Yan, nalagyan niya na lang. Tapos, ano na siya. Nag-glustick na natin siya dyan. Patay yung glustick, nag-glustick na natin siya. Dito at lagyan. Tapos, gagawin natin. Yan. Lagyan niya siya. Lagyan niya siya. Tapos, lagyan natin siya dito. Yan. Kaya siya yan. Tapos, dito. Lagyan niya siya. Tapos, lalagyan na lang natin to. Dito. Yan, lagyan na lang siya. Tingnan lang siya. Tapos kung gusto nyo wala yan, pwede naman siya wala yan. Tapos yan, may dito siya dito. Pwede naman ito yan. Tapos patayin ko muna siya. Babalik lang kayo. Dito, sa gitna ko siya papadaanin. Ito, butasan ko ito. Ito nga.
Ganyan lang siguro yun. Yun lang natin yun. Yan. Dila. Yan. Tapos papasok na siguro to. Kapag pinapatayo natin yung isa, gawin natin ito. Yan. Gawin natin yan. Lagyan natin siya ng pa-plus sign. Yan. Plus sign. Yan. Nakakasya siya. Yan. Tapos yung glue stick ko na lang siguro yun dyan. Yan. Yan. Magulo. Yan. Okay, ganyan na lang siya. Nakaganyan siya sa gitna. Tapos i-glue stick ko muna to, kaya dito na lang siya, dito na siya yung glue stick, natanggal talaga. Tapos kung gusto nyo siyang kuberan, pwede naman natin siya kuberan. Kung gusto nyo kuberan ng white o kaya gusto nyo kulayan, pwede naman. Tapos yan, ganyan na natin siya dyan. Yan, maging ganyan lang siya. Ay, nakakangat yan. Tapos to, sarado. Yan. Tapos mag-glue na natin siya. Mag-glue na natin. Ganyan natin ito ng glue stick. Tapos kung sinisimulan nyo pa lang, tapos gawin nyo lang patasan nyo na kagad mo sa gitna, tapos pasok nyo lang yung mark doon. Para hindi nyo maging ganyan. Tapos susubong mo itong mark. Kasi, alimutan ko siyang lagyan lang. Hindi ba ano sa dyan. Hindi siya nailig. Tapos lagyan nyo ano sa dyan. Yan, kagyan nyo lang siya. Lagyan natin siya yung stick. Lagyan nyo natin ito. Yan. Ayan, tapos ito. Dali lang to. Kaya tayo nakagalang kasi sa paghahanap mo sa hindi pala, may kabit. Yan. So, ganyan na lang siya. Ano gagayahin ko maging pantay lang siya. Yung gagayahin na, mga bata. Yan. Maging pantay lang. Iinit to. Wag. Yung gagayahin yan. Nakatali yan. Tapos sobrang init ko. Tignan. Isa naman ganyan nyo. Ganyan nyo siya. Tapos yan. Papatayin ko muna siya. Pagkatayo, papakita ko sa inyo. Tapos maglilinis na din ako. Yun, try natin. Ginawa siya sa saksak. Tapos buksan natin. Agpas na. Tapos yan, ito yung box natin. Ginawa natin. Dapat talaga tatlo to eh. Yung doon nga sa diagram, tatlo yun ba. Tapos, pasak natin siya. Yan, nagka-charge. Yan, nailaw. Buksan natin. Yan, nailaw siya. Tapos, kabila. Yan, nailaw din. Tapos, titignan natin kung ilang volts siya. Ang volts. Kuha tayo ng tester. Tapos, yan, dun sa 20 volts. Yan. Yan lang pagsukat nito. Pagawin nyo, ilalagay nyo lang to dun sa isa. Gusto dun sa isa. Nasa 4, nasa 5. 5 volts. Tapos to. Yan, 5 volts din. Tapos, so yun. Dislike and share this video kung nagustuhan nyo. Tapos, ito yung diagram muna. Bago tayo, ito natin na yun. Lagay mo natin sa dyan. Ito yung diagram. Hindi ito na ano, itong isa. Dapat talaga, diba, tatlo. Kaso, nasira. Ito. Ayan, yung ginupit natin. Ayaw gumana. Kaya tatabi ko muna to. Tapos, dapat tatlo talaga siya. Kaya DIY 3 USB hold diagram siya. Tapos ito, kung gusto nyo ilagay yung white sa green, ilagay nyo. 4 naman yun, di ba? Nakita naman, di ba? Kanina, 4. Gawin nyo. Sa akin kasi 2 na lang. Kasi ayun lang naman yung positive sa negative. Ito lang naman, ito, positive ng ano to eh. Red. Kaso yung round lang ng positive. Ito yung negative. Pero ito talaga yung totoong positive sa negative dyan. Itong red saka black. Tapos yun, ilalagay ito sa dulo to.
Tapos kung nagustuhan mo tong DIY nating USB hub, subscribe ka na. At please like and share this my video kung nagustuhan mo. So yun, hanggang dito lang to. Maraming salamat sa panonood.